Oh. Ayan. So, good morning. So, ngayong umaga, bali pupunta tayo ng Pangasinan. So, dadaan tayo muna ng ng Alaminos. Tsaka may pupuntahan lang kami saglit sa Bolinao. Bali, update ko na lang kayo sa mga bayan na madadatnan natin, no? Yan. Tara. Ayun, nandito na tayo sa San Antonio. So, ayan. Nandito naman na tayo ngayon sa San Felipe.
ayun, ngayon nandito tayo sa may Iba, Zambales. So, bali ang susunod na bayan dito, ang alam ko, sa may ano na, Masinloc. So, balitaan ko na lang ulit kayo pag nandun na tayo. Guys, ngayon nandito tayo sa ano na to, bayan ng Masinloc. So, ayun, nandito na tayo sa Santa Cruz, Zambales. So, itong huling municipality na to ay boundary na ng Zambales at Pangasinan. So, pagtapos nito, nasa Pangasinan na tayo sa may Infanta. Ito na nga, dito na tayo sa checkpoint ng Pangasinan.
ngayon wala naman. Yun yung sa may Zambales. So ngayon ito yung sa may Pangasinan. Ito yung checkpoint ng Pangasinan, no? Sige ba? So ayun, wala naman ang hinanap. Hindi ko lang alam kung tinatamad lang mag-check. So nag-post naman yun sa may Pangasinan na page. Bale, kung naaalala ko, ang kailangan lang ng yung hindi siya rapid test, yung swab test, yung RT-PCR test ay yung sa bani. At saka pag sa Lingayen naman, kung may simptomas ka lang, saka kanila hahanapan. So sa atin naman wala naman tayong sakit eh. Kaya diretso na tayo. So balitaan ko na lang kayo pag nandun na tayo sa may Alaminos, kasi medyo mahaba-habang biyahe to. Bali diretso lang naman na to eh. Wala naman ng ibang sisikot-sikutan. Tara. Mahal ah.
ayun guys, dito na tayo ngayon sa May Bani. So may trip muna papuntang Bolinao. Magsa sightseeing lang kaya samahan nyo kami dito. Dito medyo hindi pa rin maayos. Oh. So ayan, nandito na tayo sa arko ng Bolinao. Ayan, welcome to Bolinao.
ayun, galing tayo ng Patar Beach, no? Biglaan lang, pa side trip lang kasi may kinuha dito sa may Bolinao, Pangasinan. So ngayon, punta na kami ng Bugalyon, Pangasinan. So wala naman na masyado makikita doon, kaya dito ko natatapusin yung video. So salamat ulit sa mga nanonood, sa mga nag-subscribe, at sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, so yung mga bago pa lang sa channel, so subscribe na. Yan. So thank you ulit, God bless, and ride safe palagi.